Great day mga kaspero. Meron na naman tayong panibagong episode ng ating night spear fishing. So maaga kami aalis ngayon at maaga na rin kami uuwi. Sana ay makahuli kami at makauwing safe. So thank you sa mga sumusuporta at keep watching guys. Ito pong isda na ito. Ang tawag po sa amin dito ay aratan o mas kilalang sweet lips. Sweet lips. Ito naman po ang tinatawag na loner tail o mas kilalang lapu-lapo. Yung tawag dito sa amin sa Boracay is banahan. Ayan po. Ito naman ay isdang pakoy o labahita tawagin.
Ito naman po ay tinatawag na goatfish o mas kilalang tiaw dito sa amin. At ito naman po ang bagulan o mas kilalang cuttlefish. Late ko na siyang nabidyohan kasi late ko nang na-on yung camera. Bali, ito naman po ay tinatawag na long nose emperor. Mas kilalang dugso dito sa amin. Tingnan mo naman yung tama niya. Talagang stone kill. Died.
tayo dito ng kuha tayo ng another cuttlefish o pagulan. Habang hinihintay ko yung maon yung camera sa kapapinaga. Epic fail talaga itong video. Siyempre, shoutout ko na rin yung Master Lambor ng Batangas. Si Bro Alvin, shoutout sa'yo bro. Si Bro Nico, shoutout. And sa lahat ng spero ng Batangas, shoutout sa inyo dyan. Dive safe kayo lagi. Bali, ito nga yung sinasabi ko sa inyo. Maaga kami umalis, maaga na rin kami uuwi. So, tingnan nyo naman yung view ng Boracay. So, bali, ito yung tinatawag naming Diniwid Beach. Kung makikita nyo, ang ganda ng buhangin, ang ganda ng klima. Tsaka, yung white sand talaga. Nagpapaganda. Tingnan nyo naman kung gaano ka ganda yung Boracay. Video. Shoutout muna tayo. Shoutout natin itong si Batang Managat o si Fritz Villegas in Chick. Ito ay malupit din magsisid sa larangan ng spearfishing. Thank you guys. Hope you enjoy this video and God bless you all.